Hello guys, today vlogs ni. What's up guys? So for today's video guys, so na di ay ta guys magbasa. Pagbati sa iyo, nakarating ka na sa ikalawang baitang ng iyong pag-aaral. Ako si Jose gagabayan kita sa masayang pag-aaral mo sa Araling Panlipunan. Halika mag-aral tayo. Sa unang unit ay pag-aaralan natin ang ukol sa komunidad. Marami na ring mga bahay ang matatagpuan sa kanilang komunidad. Ang kanilang pamayanan ay malayo-layo sa mga paaralan, malls at restaurant. Halos lahat ng mga bahay sa kanilang komunidad ay gawa sa konkreto. Maayos din ang mga kalsada. Bagamat ang karamihan ay zigzag komunidad sa baybayin. Ang komunidad ni Ara ay matatagpuan sa Barangay Duplas. San Juan sa San Juan na probinsya ng malapit ang kanilang tahanan sa dagat. Sikat ang San Juan dahil sa maaalong dagat. Nito karaniwang dinarayo ito ang mga turista sa gustong mag-surfing. Marami ng mga konkretong bahay sa kanilang komunidad. Marami na rin ang mga restaurant at pamilihan na malapit dito. So bye-bye. Thank you for watching. Love you all.